Mga kabata ko, may kalaban tayo sa daanan, no? Yung dahat. Pagka dumikit sa balat mo yan, tara, sukat na sukat ang balat mo yan. Tawag yan dahat. Aray ko. Aray ko. Sumabit nga. Yan. Tarayin ko lang. Camera ko. Ganyan kahirap ng unang kawayan mga kabatak. Hindi basta-basta. Lalo pagka sumasabit yung mga, mga dahon. Ang ganda ng tigas niya na. Ganda ng tigas ng kawayan. Tira na. Ito eh. Dalawahin. Dito na. Dito tayo dahil mga kabatak. Yan. Sa baba. Yan. Papasan tayo tag-iisa. Yung dalawa. Sakto na ito doon. Sige na. Ay, nabigay na. Madali. Hindi na tayo tarik. Bastante na yan doon. No. Bastante na yan doon. Sure full na yan. Yan, mga bata kawayan. Ditignan natin doon sa kusina. Yan. Mabigat pa puno niya na. Pwede pang buwasan na. Kapan. Yan. Yan si Lulu. May naka-ready na yung pampasan ni Lolo para hindi mangati yung yung balikat niya. Sigurista. Nilinis si Lolo. Oh, ito ba tabi yun?
Habang nag-aantay yung nililinis. Mahusay. Sipag. Apat na piraso lang po. Basta din ano. Marami na po. Pag nahiwait na ano. Apat no, pwede yan ah. Apat. Bigat-bigat yan. Kaya patuloy mo? Ah, doon na lang. Sukat. Ayan. Kaya tig-isa kaming pasan yan mga kabatak. Ayan mga kabatak, at papasan tayo ng kawayan. Ayan. Palaban no, basang-basa ako ng pawis. Ayan. Ganito po ang buhay probinsya. Yan. Kung sino po yung mga viewers natin dyan, subscriber na OFW na mga naranasan ng ganitong buhay. Ayan, at binabalikan natin ganito ganyan, mga kabatak. Yan. I-explore tayo sa bundok. Hiking. Kaya nga po mga kabatak, at tayo papasaan na ng kawayan. Yan. Mauna. Ano yun? Ayan. Baba na! Dito na kay ate mo. Iwan ka na lang dyan. Ayan mga kabatak. Pasan! Ayan o. Si Bunso, may iwan si Bunso. Ayan. Ay ko. Ay. Ah. Mapagod to. Makarating doon, malayo-layo. Ah, matak. Ayan. Ayan sila. Ayan. Ayan. Una na ka mo, tatamaan kayo ng tatamaan kayo ng dulo. Lakad na. O sige, panghuli kayo. Ano pa sila? Ayan, matak. Ayan, nandiyan sila. Ayan. Dumaan ang pinitisya, pero magpinitisya pa tayo. Ayan, magpinitisya tayo. Kawayan. Ayan. Alright. Ayan mga kabatak. Tig-isa lang, okay na to. Oh, mabigat to. Hindi na. Ayan mga kabatak. Diyan sila sa likod. Ayan. Ayan. Alright, to the diamond. Alright, to the diamond. Tanggal ang tanggal yung kinain na buko. Mga batak damit ko, basang-basa ng pawis oh. Pwede ng pigaan. Ayan. At tayo tuloy-tuloy pa rin sa paglakad. At medyo nakakaramdam ng bigat. Ayan, si nagpahinga. Nagpahinga. Ayan. Saan ang daan? Alam ko kakaliwa tayo eh.
Tama, di ba? Yan. Ako naman. Uy. Yun. Yeah. Ang hirap po ng daan. At paliko-liko. Mga kabatak. Yan. Yun. Yan, hirap ng daan mga kabatak. Ganun pala yun. Yan, sinabayawin na sa likod. Kumani pa baba. Ganun kayo hirap. Magbaba ng kawayan galing bundok. Kaya kung kayo ibibili ng kawayan, huwag na kayong tumawad. Yung mga nagbibinta. Kasi napakahirap talaga kumuha. Oh. Yan yung mga kabata ko. Kasi kailangan ingatan. Yan. Oh, ayun na yung ilog oh. Pero kanina kala mo, napakalayo. Yun na yung ilog. Mabilis sa pagpawi. Mabilis lang pababa. Diyan natin tayo. Yan. Hirap tayo lumiko. Mahaba yung daradala natin. Armalite. Yeah. Armalite talaga. Ito na. Yan, si Bayo sa likod. May pasan din na ano. Kawayan. Yan. Daw? Alright, mga kabatak. Ayan na. Dito na kami. Nasa na yun? Dito na kami. Ayan, at mahirap. Tatama sa nyug. Ayan. Aray. Sumasarabit. Ang hirap tandaan. Ayan. Oop. Umuuntog. Ayan. Ayan po, baba tayo. Ayan. Yung malalim. Kaya di magdahan-dahan. Op. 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 At siyempre, andito tayo. Magpapahinga tayo. Mabigat. Yan. Yan, di ba yun? Yan, yan, yan. Op. Oh, mabigat ang dala niyan. Oh. Oh, kawayan dulo. Dulo ng kawayan. Yan, yan. Dito na tayo. Alright, tayo natin sila. Right. Tayo mag-iintay sa kanila. Tayo natin para pantay. Sabay-sabay masaya. Panoorin. Ayan. Masaya panoorin. Ayos ba, Bicolana? Ha? Ha? Malalim yun, masarap tumalon. Ay, ito sila oh. Ang bilis eh. Ang bilis yan agad. So, ayan na yung tatay ni Bicolana. Ayan. May pasang-pasa na ano. Oh, ayan. So, ayan. At back to the normal tayo. Diyan. Ayan. Natama yung dulo, matulin. Matulis. Pala, matulin. Matulin, matulis pala. Ayan. Ah, may nagbabako. Ah, shout out. Ayan. Ayan, si Bayaw at nauna na. At ayan, patak. Let's go. Ayan. Ay, bababa. Ayan. Mahirap na naman sa pababa. Madulas. O, dito tayo kabila. May parang baitang dito. Ayan. Ayan. Oh. Natawid ang ilog. Ayan. Ayan. Ayan si Bayaw.
May pasan-pasan. Wala na. Ano yung kapatid? Ano yung tatay niya? Si Lolo nasa huli. Ayan. Let's go! Nanguha po kami ng kawayan, mga kabata. Isa sa likod. Lang at naharangan tayo ng bako. Balik tayo daan sa gilid. Yan. Ayun sila. Alright. Kikiyagi po. Yan, shout out. Ay, shout out kay kuya. Operator ng bako. Ayan. Utility system na nyug, yung pampurma dito sa ano, sa ginagawang diki. Bilis Noy, tamaan ka ng kawayan Noy. Sa unang pasan mo magaan, pira ba tumatakal bumibigat. Yan. Yan mga kapatak. Ayos ba? Ayos ba explore namin? Dito mga kabata, pipilitin sa tayo.
Mabigat ka batak. Habang tumatagal. Pahinga muna tayo kabatak. Woo! Pahinga muna tayo dito. Sa malilim. Ano eh? Pahinga muna tayo. Woo! Mabigat. Baba muna. Pahinga tayo dito. Woo! Hindi. Masayang masaya. Sarap. Sarap, pawis. Oh. Yan, station muna tayo. Station. Shout out, shout out. Station muna mga kayo, pahinga. Pahinga muna tayo mga kabatak. Ayan. Nakita nyo naman, pawis oh. Basang-basa yan. Tanggal ang mga taba-taba. Tanggal talaga. Ayan. Ayan si Lolo. Malakas pa si Lolo. Matindi. Oh, diretso pa daw siya oh. Diretso pa nga, oh. Mas matindi. Kinantyawan pa kami, maluya. Sarap. Ganito yung mga moment na masaya, mga kabatak. Sarap. Ano kanin laylay dila? Ay mga kabatak, let's go ulit. Joke lang. Ayan. Tapos na magpahinga. Kaya nga kinuha nila, maliit lang, oh. Ayan. Para kaya ko. Si Lolo maurag. Walang para pahinga, dire-diretso. Malakas pa. Ayan si Bayo sa likod. Ang laki ng pasan niya. May taho, may taho. May taho. Ayan, dito tayo papasok. Sa Bicolana girl. Ayan. Lolo, ano lang, sinimplihan lang ni Lolo. So ayan mga batak, dito na tayo. Ayan. Ayan pasan natin, nandito na. So ayan na, tatay niya. Ayan pasan-pasan din. Mas mabigat yung sa kanya. Mahaba, malaki. Okay. Ayan. Alright. Sarap sa pakiramdam, no? Pawisan. Biglang umalsa yung balikat ko doon naman ah. Dati may kalyo kasi yan eh. Napapasaan. Oh. Lumubo na naman ah.